guys, dito tayo sa Barangay Palma, Basista. Ito pinatawag tayo, rush oil. Sir, doon na lang sir. Para mabigyan natin. Mawawarak yan. Wala na dyan. Kaya mo ba yan? Matangkad yan. Okay lang. Wala na eh. Bili nga tayo mamaya. 70-20. Oo nga eh. Ano ko ba na ako? Kailangan mo yung bukal, Sir Mark. Ano mabait? Gabat mo nan kininiman? Ay, itong signal ka, okay yan, okay yan. Ikaw din pang masyado. Baka Hawakan sir, good yan, good yan. Hawakan nyo naman natin yan. Saka hawakan mo lang yung ulo. Oo, kasi magandang pa tayo. Dito, hawakan. Sabi, video ko, alam ko na lo. Papalat mo. Pagka nasakta na kasi yung yan, hindi mo po. Para kung bumiglas, hindi siya matatanggal. First time mo, sir? First time yan. Dito ka, second time mo eh. Hindi, sige na. Takot ako eh. Hindi ko alam eh. Pupunta ka. Dito. Parang na, ready na. Hawa, pitigilan mo lang. Oo, sasampa na kagad ko. Aba na ulog, lug, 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 lug. Aba na ulog, lug, lug. Balikans nyo na ulog. Alang, sir. Muna. Nasa video yun. Nasa video yun. Nasa video yun. Kailangan mo na mag-diet. Bayan. Parang kami ng Sir Mark ha. Sige, pasa mo sa akin yun, sir. Parang mamihan. Sigurado ka lang sa akin, ha? Umikay guys. Kailangan ko na mag-diet. Live ba to? Ay, hindi naman. Ito. Be, sumama ko. Sensya na po, nawasak mo. Rasan. Napitin ka tuloy, boy. Hindi kaya malaki. Grabe, laking titi mo, boy. Malaki yan. Ano to? Pipit na yan. Pag na ano na to. Ilak mo, Sir Marta. Opo, lock na po yan. Pumasok yung ano niya, bola niya? Yes po. Ayos. O, sabi mo, kung ready na, babalik na rin natin. Baba mo na, sir. Kung nababalik ka rin, sir, baba mo lang. Nahihilain niya yan. Hindi, ikot mo na, sir. Okay na. Tawag mo lang. Hindi na, sir. Teka, basa. Sir, dalhin mo nga itong lalaki dito. Lang. Right, upload po. Okay. Ayos. Nasira yung bag ko. Nasira yung bag ko. Doon, laking load. Naman kaya na. Nakawasak pa. Ayun, talent lang sa computer. Kanina yung hirap kayo. Sorry po, nakawasak pa ulit kami. Kailangan na talaga mag-diet. O parang kapanahonan pa niya ito ni Ene. Paanay nyo. Shooter. Pa-picture lang kami. At ba tayo? Yung ano? Shooter. Dito si Sir Mark. Pasa ko na lang tayo. Sige po. Promote ko yung masa niya, sir. Huwag ka magalala. 1, 2, 3. Okay. Yun, good job boy. Galing mo. Nangingit ako eh. Yun, magaling yung mail. Yan ang ano ng Liga ng Kadali, no? Yun guys, oh. Sa mga taga Basista o malapit sa Basista. Ayun po. Pasok pa ka sa lupa eh. Laki oh.
Ang mga gusto magpa-stud yan, no? Nandito lang po ito sa, ano yun, sir? Palma. Palma Barsista. Ayan, nasa screen po yung may-ari ng, ano, ng sir. Ito yung may-ari ng dam, oh. Hi, sir. Galing. Sige, tayo. Alright, maraming salamat po.